Mga S-friend, tingnan nyo to. Yan, spotted, isa na naman pong lumang bahay. And of course, an ancestral house. Dito po yan sa gawing Rosales, Pangasinan. Kung nyo makikita, sayang talaga siya mga S-friend eh. Oh. May maliliit pa siyang bintana sana dun. Oh. O, diba? Ito yung sinasabi natin na sad reality sa ilang mga lumang bahay. Una, mahirap din kasi talaga yung maintenance ng ganito. At yung iba, kung hindi tinatao, wala nang mag-aalaga, wala nang caretaker. Ganyan po talaga. Ayun pa sana, ang ganda ng design ng ano nyo, nasa bintana. O, diba? Yung decapis na bintana is sliding window. Ganda pa sana. So, yun lang mga S-friend.